Samantala, 2 tripulanteng Pilipino ang namatay ng puntiryahin ng drone strike ang mga barko sa Black Sea. Ayon sa Department of Migrant Workers, 12 Pilipino rin ang sugatan. 8 sa kanila ang ginagamot pa. Ang 4 nakauwi na sa Pilipinas. Kabilang sila sa 139 na mga Pilipino na nasa 9 na barkong inatake ng drone strike sa Black Sea, partikular sa hilagang bahagi at sa dulo ng Ukraine. Karamihan sa kanila ay maayos na ang lagay ayon sa DMW. Binigyan din daw sila ng psychosocial counseling at tinulungan sa repatriation. Nakikipag-ugnayan raw ang DMW sa mga pamilya at sa manning agency ng mga apektadong tripulanteng Pilipino. Tinitingnan din nila kung may pananagutan ang mga ship owner. Ang drone strike ay mula sa palitan ng pag-atake ng Russia at Ukraine na nagsimula pa noong July 2.